What's up guys? Isang magandang umaga, tanghali, hapon o gabi para sa inyo kung anong oras nyo man ito papanoorin. Ikaw ba ay baguhan lang sa pagiging isang YouTube vlogger gaya ko? Nag-iisip ka ba ng sound effects na pwede mong magamit para sa iyong mga vlog? Pwes, tutulungan kita para magkaroon tayo ng magandang mga sound effects sa ating mga vlogs. Kung may time ka, paki-like naman yung vlog na ito. At ganoon din, kung gusto mong maging updated ka at lagi kang ma-notify, paki-click naman yung subscribe. Ngayon guys, ito ay special edition. Yung ating vlog talaga, yung ating channel na ito ay para sa mga funny videos compilation. Pero ngayon, sa mga sound effects tayo ngayon magfo-focus. Ngayon guys, para malaman natin kung ano yung mga sound effects, tara, samahan niyo ako. What the rock is cooking. Hey! Denied. Run. Bruh. I believe I can fly.
Game over. So yun guys, narinig na natin yung mga sound effects na pwede nating magamit sa ating mga vlogs. Sana nakatulong sa inyo itong video na to. Kung nagustuhan nyo ito, pakiclick naman yung like dyan sa baba. At ganoon din, kung gusto nyo laging ma-notify, pakiclick naman yung subscribe at yung notification bell. Guys, susunod, ang ating aalamin naman kung paano tayo makakapag-upload ng video na walang mga watermark. Ituturo ko rin sa inyo kung anong mga applications gamit yung cellphone sa pag-edit para nang sa ganon, kahit wala tayong laptop, makakapag-edit tayo. O guys, abangan nyo ulit yung susunod kong vlog.